Hello po sa ating bagong viewers dyan. Welcome po sa aking live stream. Hi po. Hello guys, ito po aking first ever live stream po sa aking YouTube channel. So medyo talagang nahiyak na ako. Hindi talaga ako na mahilig sa live stream, kaya na-try ko nga kung ano bang feeling kapag nagla-live stream ka, pag na-live stream ako sa YouTube. So Kailangan talaga yung may confidence. Mahirap po talagang mag-live. Minsan, makakasudabo ka ng may magbabasa sa'yo. Ganun. Pero itong live na to, gusto lang namin makita yung mga makita sa mga audience yung na wala lang. Gusto lang namin na may kumbaga may kalingawan. Isa lang maglaro ng mga ML na paminsan-minsan nakakaagaw rin yun ng oras. Pilit na maglantol sa leader.
mahilig siyang mag-drum. Dili ko mabuhi din mo kung wala ka kanako. Baka hindi yan ang kinabuhi ko kung malayo ako kanimo. Ang imong pulong maoy akong kadaton. Alam ka na kung labaw ka sa tanan, ikaw nga akong katabawan. Kaning mo lang ako kaning mo lang ikaw. Hello po sa ating bagong viewers mo dyan sa aking channel. Hello po, magandang hapon po sa inyo. Ang presensya mo ang kalipayan ko. Kaning mo lang ako makasampi, amahan ko. Ganito po lang pila no para kang live stream. So, tayo yung naghihintay po sa ating bagong viewers na pumunta na sa live stream. Ang pagkakamhan ang pagkadapo mo, akong gipasigar mo. Kanin mo lang ako nagkakain, kanin mo lang ikatupaw ang iyong ko, ang presensya mo. Lah! Oh my God. I thought. Saan ba sila Christine mo? Sila Christine mo. Presensya mo kalipan ko, kanin mo pagkasampi, amahan ko. Mag-vlog po ka. Na, nasa ano. Nasa ano. Ano? Pwede ka na. Yeah,
My first ever live stream. Hmm? Wala ka. Hi everyone, this is Maria again and welcome back to my channel. So for today's video, ituturo ko sa inyo Okay, first time, hindi mo na namin sila. Tara, mangisda na tayo sa aking bahay. Hmm? Okay lang, mga 15 minutes. Hmm? Ano ka daw? Ata. Kaya? Ha? Buret. Sa panagiya mo na ang kinabuhay ko, sa wala pa ako nakao, ang pagkakamahal ng pagkadako mo, akong ipinsigaro. Oh, oh, oh. kung paano gumawa ng YouTube. Hmm? Agmunta sa ako. Tara. Siyempre, ang kailangan natin is first, kailangan apply yung laro natin. Hindi siya pwede gawin. Okay? Second, kailangan ng Gmail account or Gmail address or email. Ito yung i-search mo sa okay? Okay, hanggang dito na lang muna tayo. Hello po sa ating bagong viewers dyan. Hello po, welcome po kayo sa aking live stream. Hello po. Ano?